Samantala, Idol, Task Force Disiplina naman po sa bayan po ng Bayambang, Ilulunsad ngayong araw. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Nakatakdang umarangkada ngayong araw, August 1, 2025, ang paglulunsad ng Task Force Disiplina sa bayan ng Bayambang. Ang paglulunsad nito ay nakabatay sa Executive Order No. 74, Series of 2025 na inilabas ng alkalde ng bayan. Nagtatakda ito ng mga piling lugar sa bayan bilang discipline zones. Layo ng inisyatibo na mapaigting pa ang pagpapatupad ng mga ordinansa pagdating sa disiplina, kaayusan at kalinisan ng kanilang nasasakupan. Samantala, ilan pa sa mga programa at proyekto ang tinututukan sa bayan tulad ng usapin sa infrastruktura at sistematikong pagpapatupad ng mga programang nakabase sa mga barangay. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.